Hello guys, good evening everyone. So, andito po akong muli guys. Kagaya nga ng nasabi ko sa last video ko ay ipapakita ko kung paano ko po gagamitin or ginagamit ang 24K Goldzan Serum at kasama po ang Jade Roller. So, ayun, gabi na dito at kailangan ng mag-refresh ng ating mukha. So, ayun, napakaganda po nitong 24K Goldzan Serum dahil malaki po ang naging epekto nito sa aking skin at ito po ay marami pong benefits sa ating skin at inaano po niya yung minomoisturize po niya at nag-glow po talaga yung ating skin, lalo na prevent din po yung mga lines, yung mga wrinkles kasi nga 'di ba syempre medyo nagkakaedad na talaga tayo, kailangan na po nating maglagay ng ating tinatawag na serum. So I love serum. So ayun guys, so ito din maraming benefits talaga nito guys, yung pag-apply po ng Jade Roller. So kagaya nga po nito, medyo nagkaka-lines po tayo dito sa may baba, 'di ba? O ayan, medyo tayo, medyo nananaba talaga tayo, kaya parang sumusobra na yung skin. So ayun, kailangan maggamit talaga tayo ng ganitong Jade Roller. So kung gusto niyo po magkaroon nito, mag-PM po kayo sa akin at bibigyan ko po kayo nito. Bumili po kayo pala sa akin ng serum. So ayun guys, so abangan nyo, maghilamos tayo and i-refresh natin yung skin natin para bukas fresh and looking young ulit tayo. So diba? So see you guys later. So ayan guys, natapos na natin siyang linisan yung ating skin, yung ating mukha, nahilamusan ko na siya. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya. Yung aking face na na siya, na nahilamusan na natin. So ngayon maglalagay na tayo ng serum. Ayan. Sarap. Matipid. Lagay natin siya ng ilagay. Yan, ganda. Kung makikita nyo siya guys, maraming glitter siya. So, normal lang yan. So, ito na ngayon yung ating Jade Roller. Galing siya sa ref. So, ayan. Papahid na natin siya. Tara. Ganda, lamig-lamig. Ito rin sa noo.
tandaan guys, dapat isang ano lang, side lang po siya. Isang direction po. Hindi pala side. Kasi kung pabalik-balik po tayo sa Jade Roller, syempre pag ginaganon mo siya, magiging ano din yung skin mo. So, diba? So, iramdam mo lang yung lamig ng Jade Roller hanggang sa maubos mo yung lamig niya, o kahit pag wala na, di ituloy-tuloy mo pa rin. So ayan, kailangan pataas para yung mga lines dito sa ating bandang eyes ay hindi po siya mahalata. So ayun, kailangan matyaga ka lang mag-ano sa mukha mo. Kailangan ko po talagang gawin to sa sarili ko kasi ito na lang yung kayamanan mo, diba? So kailangan mong alagaan, kaya alagaan na natin. So ayun, kailangan ito lagi mo inaano dito banda sa may baba. So diba, saka sa noo. Medyo dark talaga dito guys kasi nasa bubong po ako nakatira. Kasi itong bahay ko po guys ay pangmayaman. Pambaliktaran. So yan. So ramdam ko yung lamig. Yan. Ang sarap kaya guys. Kaya parang nakakaantok na siya. Ang taba ko na. So ayan guys, nakikita nyo siya. Maraming glitters na talaga siyang naiwan. Kasi nga ito yung gold niya. Ayan, yung medyo ano tayo sa mukha. Yung magpagiging saging yan. Pag tinuloy-tuloy mo tong gamitin, pag roll mo, pag massage mo sa mukha mo, may chance na umano yung skin mo. Yung hindi na siya maging saggy. Kaya malaking tulong ang Jade Roller guys. So sa mga friends ko dyan na gusto magkaroon nito, message at buy kayo sa akin, bumili. So ayan, minsan pag wala talaga akong time talaga, 5 minutes ko lang to ginagawa at medyo nakakapagod din, pero pag matyaga kayo pwede nyong tagalan. Lalo na pag nagmamadali tayo sa umaga, di ba? Walang time. So, ayun. Kailangan lang natin maging maingat sa ating skin. Kailangan massage lang po natin maigi. At dito rin po sa ating leeg. Ayan. Yung mga lines na yan. Mawawala yan soon. So, diba? Ang cute.
So, ayan guys. So, thank you so much guys. Muli na naman, na-share ko na naman po sa inyo yung mga ilan sa mga ginagawa ko sa gabi. So, sana guys, I hope you like it. At yun, please continue to like, subscribe sa aking mga vlogs. At thank you so much sa mga support. Bye! Mwah.